Search and rescue equipment naman po sinuri bilang paghahanda sa tag-ulan at posibleng epekto ng habagat sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Bagamat walang direktang banta ng bagyo sa Dagupan City, pinaghahanda pa rin ng mga otoridad ang mga residente sa posibleng epekto ng tag-ulan, lalo na ang pagbaha at iba pang emergency na maaaring idulot ng masamang panahon. Ito ay matapos magsagawa ng inspeksyon ng Dagupan City Police Office sa kanilang mga search and rescue equipment noong Mayo 30 para sa posibleng epekto ng pinalalakas na habagat ng Tropical Storm Doming sa Luzon. Sa panayam ng IFM News Dagupan, sinabi ni Police Lieutenant Colonel Roldan Suitos, ang Chief at City Community Affairs and Development Unit at City Operations Management Unit ng lungsod na handa na ang kapulisan tumugon sa maring epekto ng tag-ulan sa lungsod. Prepared po tayo itong darating na rainy season. So nakita po natin ay mga gamit naman po tayo at yung iba ay coordinate po natin sa ating local government unit, sa ating CDR Arimo. Alam naman po natin, we have 5 island barangays dito which is prone to flooding. So yan po yung palagi nating tinututukan. Ayon sa Pag-asa, hindi umano inaasang magla-landfall sa bansa ang Tropical Storm Doming at inaasang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ngayong Hunyo 1. Pero pinalalakas umano ito ng habagat na maaaring magdulot ng mga pag-ulan. Bukod dito, hinikayat din ng DCPO mga residente na maki-update sa mga weather advisories. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.